na ang mundo ay pwedeng ikwadro at ilagay sa art gallery. Ang araw na wala mga istorbo sa akin. Mula sa mapayapang pagkakahiga ko rito sa mga bulaklak. Garfield, handa ng lunch! Ang araw na to na pati ang mga bulaklak ay nag-aabang sa nakahandang lunch. Ay, Odie, anong bago? Ikwento mo mamaya. Kakain muna ako. Ito na guys, ginawa ko kayo. Dali, slow motion. Salamat, Odie. Hindi ko alam kung bakit ganito. Bahing ako ng bahing. Lagyan mo ulit. Hindi naman palagi. Pag lumalapit lang ako sa iyo. Sa akin? Allergic kaya ako sa mga pusa? Hindi, Mr. Arbuckle. Ayon sa result ng test nyo, siguradong hindi ka allergic sa balahibo ng pusa. Pero bahing ako ng bahing kapag nandyan na si Garfield. Ngayon naman, hindi ako nababahing. Sigurado kayo, Doc? Ayon sa lab test sa'yo, allergic ka lang sa ibang bagay. Sa antelope, sa goldenrod, at grilled asparagus. Hindi sa balahibo. Pero bakit ako bumabahing pag nandyan si Garfield? Nangyayari ang ganyan. Mamaya sa TV, papalabas ang tungkol doon. Panoorin mo na lang yon. At ngayon, pakinggan niyo ang ating espesyalista. Minsan, ang pagbahing ay hindi dulot ng sipon o allergy. Minsan, ito ay dulot ng pagpigil ng galit. Galit? Pero hindi naman ako galit kay Garfield. Pero hindi naman palagi. Tingnan niyo, ang pagpipigil ng galit ay ang tinatago mong galit. Minsan kasi kinikimkim mo na lang ito. At hindi mo alam kung anong saloobin mo. Pero dapat po itong ilabas. At minsan, lumalabas yun sa pagbahing. Ay, kalokohan naman to. At kung ganito ang case mo, hahayaan mo na lang ba ang galit mo? O kaya naman alisin mo ang bagay na magpapagalit sa'yo? Mag-dinner na tayo. Nagluto ako ng roast turkey na may maraming rekado. Nakakatawa yung doktor. Hindi naman ako galit kay Garfield at hindi yun ang dahilan ng pagbahing ko. Garfield! Inubos mo buong turkey dinner! Na may mashed potatoes at mga rekado pati corn pudding at rolls! Hindi ka ba talaga marunong mahiya? Hindi mo man lang kami tinirhan ng pagkain! Ito, mag-wish ka. Ang wish ko, gusto ko pa ulit ng isa pang turkey. Nakuha ko ang wish ko. Hindi pwedeng allergic ako kay Garfield. Siguro may isang klase ng gamot para rito. May nire-research ako sa internet, Odie. Tandaan, lahat na makikita mo sa internet ay talagang totoo. Meron sa site na ang pagsusot ng garlic ay nakakagaling ng bahing. Naku, kukuha ko ng garlic. Isang sombrero na puno ng garlic. Mapapahinto nito ang bahing. Isang buwan namang wala si Liz, kaya gagaling rin ako dito. Ay, dapat sumubok ako ng iba. Sabi sa internet, hot tub daw ang gamot sa bahing. Ay, mukhang ume-epekto na nga. Nakakatuwa, puno na pala agad ng tubig pagpasok ko rito. Kaya lumublob na ako. Hoy, anong ginagawa mo sa crab gambo ko? Konting alat pa at wala dapat si John. Heat lamp. Yan ang makakagamot. Ay, ito na talaga yun. Huwag kang gagalaw. Dadagdagan ko pa to ng butter. Ayoko na. Bukas na umaga. Usapin ko yung doktor sa TV. Katulad ng sabi ko sa show, Mr. Arbuckle, ang pagbahing ay dulot din